Tanan posible nga nagkakaurusa nga nag-uulog nga banas sa Lyon. Nga waray dako o ay nabulig, kapinasing-kasing nahatag ni pagsuporta. Ang Hulus ng walay katatusan, masasalamat, hanggang dinilugilya sa Labing National High School, pangalan ng huli o sumuporta para ang tambalang festival performance ng tribo Manarambal. Damo salamat ang liderato ni Moral Karen Anyala Hapur. Oh, smile. Otro. Ah. Oh, unggoy. Unggoy.
Thank you.